pang-aahas, may ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Totoo nga po siguro ang first love never dies. Ang tanong, ilan ba ang first love? Pwede 5? Dahil po hanggang ngayon, inaamin ko, Col and Tits, mahal ko pa din ang first love ko. Kami hindi na. Naboboon ka na, iho. Feel good morning po pala sa mga tagapakinig ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. mas masarap pala pong manood sa radyo. Pag tumawa ka, akin ka. Ako nga po pala si Totong, mula po sa probinsya ng Masbate. Good morning po sa mga kababayan kong Masbateño. Pero dito na po ako nakapagtapos ng pag-aaral sa Maynila. At dito na rin po ako nakapagtrabaho, Col and Tits. Itong aking katas ng aking nakalipas ay tungkol po sa first love ko na si Melody. Childhood sweetheart ko po siya. Hanggang sa naging kami nung high school pa. Unang girlfriend ko po siya at ako rin ang kanyang unang boyfriend. Subalit, pagtungtong ng college ay umalis po ako sa aming lugar sa Masbate. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Halika nga dito! Uy! Umaalog eh! Halika dito! Sige, takbo pa! Takbo! Abulin talaga kita! Hala, maabutan mo na ako. Hala, nadapa ako. Naabutan mo. Hala, naabutan mo ko. Aray. Ang sakit ng paa ko. Hala, magaling na yung paa ko. Asan na yung... Hindi, doon sa sakong ko. Kay mo. Natusok ka ng tuyom? Ihiyan ko. Dali na. Yung sea urchin. Ihiyan ko, dali. Okay. Uy, bad yan. Parang nga gumali. Wala na, di ba? Wala na. Grabe, yung sea urchin, ang laki. Hala, ang itim ng sea urchin. Baka natal lang dahil sa araw. Mahal. Aman. Salamat on sa'yo ko today kasi may time ka sa akin. Oo nga, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano yan?
Parang masyado importante yan, seryoso ka. Hindi ko na itutuloy yung... Inaamoy yung dagat, ang lakas ng Doon tayo banda, tara. Para mamaya yung dagat. dagat eh. Patrasin natin yung dagat sila mag-adjust. Ayan na, matras na siya. Kasi Hala, ang low tide galing, na. low tide. Hindi. Mahal. Mahal, parang seryoso mo naman. Kasi nga, Ano? mahal na Huwag mahal mo- kita, Melody. Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal na mahal kita. Alam mo naman, ikaw yung first girlfriend ko. Ako rin Ako yung din. first boyfriend mo. Oo, mahal na mahal na mahal. Kung mahal na mahal mo ko, quadruple ang ano ko, pagmamahal ko sa'yo. Mahal na mahal na mahal na mahal na mahal na mahal na mahal. Pero, di ba, dati ko na sinabi sa'yo, gusto ko talaga maging engineer. Nung bata pa tayo, when I grow up, I want to be an engineer. Oo, Eh, naniniwala naman ako na matutupad mo yun, mahal ko eh. kaso ayoko nang ituloy yung pag-aaral ko dito sa Masbate. Gusto kong mag-Maynila. Yung kuya ko, pumayag na siya. Doon ako mag-aaral, doon ako magstay sa kanya. Ba't parang masaya ka na aalis ka dito? Iiwanan mo ko? Hindi kita iiwanan. Oo, aalis ako pero... Aalis ako pero... Hindi naman ibig sabihin na hindi na kita mahal. Ganun na din yun. Kasi makakaya mo na wala tayo, hindi tayo magkasama. Alam mo naman, isang araw nga lang hindi tayo magkasama, hirap na ako. Mahal naman eh. Ako nga eh, napaka-unfair mo naman. Bakit? Yun, di ba nga, inaalok ako na sumama ako sa tita ko sa Canada. Tapos ikaw, isang sabi lang sa'yo para sa pangarap mo. Di ba ako yung pangarap mo? Ba't pinili mo yung pagiging engineer? Tsaka dito na lang. Maganda naman mga universities dito eh. Gusto ko sa Manila eh. Gusto ko mag-explore eh. Ako nga, tinanggihan dito. ko yung Canada eh. Napaka-unfair mo naman, nakaka-energe. Gusto ko nang umalis sa lugar na to eh. Ayokong dito tumanda. Ayokong dito... Paano na ako? Paano na tayo? Babalikan kita pag okay na ako. Pag nakapagtapos na ako. Sa ngayon talaga, pasensya na. Sana naman maintindihan mo. Para din naman to sa future ko at future natin. Hindi ko naiintindihan kasi ang usapan natin, kahit ano man ang mangyari, tayong dalawa magkakasama tayo. Dito tayo sa Masbate. Pwede naman yan eh. Mahal na mahal mo ngayon. Di ko kaya Okay lang naman eh. mangisda tayo. Pero hindi ayoko ng ganang buhay. Gusto kong mag-engineer nga eh. Paano na nga ako? Bantayin mo ako dito. Babalik-balik naman ako eh. Hindi na kita matitikman. Mahal naman eh. Mahal, seryoso. Alam mo naman ako. Mahal na mahal kita. Isang araw nga lang di makita ikaw. Nababaliw na ako. Ano pa yung dun ka magsastay? Baka may makilala ko dun na mga bago na babae. Hindi ako ganun. Magaganda yung mga babaeng taga Maynila. Talaga? Anong laban ka sa mga taga Maynila? Ako probinsyana. Hindi nga ako ganun. Wala akong pakialam kung taga Maynila. Gusto ko taga probinsya lang. Ba't ka aalis? Para sa pangarap ko na maging engineer. Hindi na ko ako. naiintindihan, mahal. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya maawa ka naman sa akin. Hayaan mo na. Pumayag ka na. Sige na. Sa lips nito. Pasensya na, mahal ha. Magbabalik naman ako. Ako lang ah. Oo, ikaw lang. Paano yung communication natin? Tawagan tayo. Huwag ka mambababae doon. Wala, promise. I-promise mo. Sabi mo mamatay man ako. Mamatay man sila. Promise. Bahala ka dyan. Oo Sabi... nga, promise. Mamatay man sila. Mamatay man siya. Oo. Sige na, di nga. Kala naman ito nakakipagbiroan ako. Hindi nga ako nagbibiro. Hindi nga ako maghanap ng iba. Ako hindi ako naghahanap eh. Sure ka? Sure na sure. Huwag ka rin maghanap dito ha. Hindi. Kilala ko yung mga lalaki dito. O, Timo, kilala mo nga. Ako kilala ko ba yung mga babae sa Maynila? Hindi. Oo. Sa promise. Nakakainis eh.
pong iwan si Melody Colantits. Pero gusto ko talagang maabot yung pangarap ko maging engineer. At gusto ko mag-aral sa Maynila. Ayoko ma-stuck lang sa lugar namin sa Masbate. Wala naman sigurong masama kung mas mangarap ako ng gusto ko masayahay sa buhay. Nag-aral na po ako. Pangarap ko maging civil engineer. Tayo ng mga buildings, mga tulay. At isang araw, tumawag po sa akin si Melody at umiiyak. Huwag ka lang umiyak. Dalhin talaga kita sa Canada. Ano bang future mo dito? Kasi auntie, mamimiss ko yung Masbate. Mamimiss ko yung... Hindi. Mamimiss ko si ano, alam mo naman. Si Totong. Mamimiss ko si Totong. O anong ginawa niya? Iniwan ka rin naman niya. Nandun Para na sa amin naman yun eh. Hindi Auntie, nga. auntie. Makinig ka. Auntie, baka maghanap siya Anong ng iba panty? eh. Hindi yan maghanap yan ng iba. Oo. Kaya ako sa'yo, doon na lang tayo sa Canada para, alam mo, yung bahay nyo, gusto mong ipaayos, mapapagawa mo yan. Talaga po. O tignan mo naman yung mga magulang mo. Ate, matanda na yung ate ko. Ano ba yung pinag-uusapan nyo? Ay, nako, dadalhin ko na nga itong pamangkin ko sa Canada para mapaayos naman itong bahay nyo dito. Saan mo ilalagay para madala mo? Ilagay ko sa maleta, ate. Anak, pag sa Canada ka na, huwag ko kalimutan, anak ha. Saan ba pupunta? Darling, sandali, Trixie. Ano yung kuya? Pwede ba itong kapatid mo na lang dalhin mo sa Canada? Para makayihi ako dito. Ano sinasabi mo ka, Norman? Bababae ka na naman. Wala akong sinabing pag ganyang usapan Talaga nakaabang ka sa mga ganyan eh, no? Nung wish mong mamatay na ako eh, para makapambabae ka. Ano mamatay? Sinabi ko dali ka sa Canada, mamatay. Siyempre, yun ang narinig ko, napakalinaw eh. Di ba anak? Di ba Trixie? Yun ang sinabi. Hindi po gano'n sinabi. Siyempre ate kita. Opo, ganyan ang sinabi ni tingnan kuya. mo. Napaka-buhay Pinag-isahan niyo na naman buhay ako. pa ako, pinapatay mo na ako. Nay, mamimiss ko po kayo, tay. Pero para sa pangarap ko po, sasama po ko kay Auntie Trixie. Ayan, buti naman natatauhan ka na. Opo, Auntie Trixie, kasi naisip ko si Totong nga eh. Oh, di ba? Hindi niya nga ako naisip. Tapos minsan di pa nagtatext. Tingin niyo po may iba na siya. Meron! Ganun po ba yung asawa niyo dati, tita? Ganon silang lahat. Pati si tatay. Tay, ikaw din ganun ka, diba? Uy, ang laki ng, Ay, ang ganyan laki na- ng lapu-lapu. Tingnan mo, Ang pati pula na- lapo-lapo minamanyak niya. Ganyan ka walang yayang ama mo. Kaya sige anak, pumunta ka na ng Canada dahil ayaw kong ikaw eh. Sayang ang ganda mo, ang sexy mo, ang talino mo. Sumama ka na sa auntie mo. Sumama ka na sa akin, ha? Sige po, auntie. Hello. Totong, Mahal. Kumusta ka na dyan? mahal, Diyan ka pala sa paboritong spot natin sa dagat, ha? oo kasi for the last time pinuntahan ko dito kahit wala ka para maalala ko yung mga panahon na lagi tayo nandito. Ano yun? Huling punta ko na dito, baka makabalik ako dito after 5 or 6 years. Bakit? Sasama na ako kay Andy sa Canada. Ha? Paano ako? Kung ikaw tinupad mo yung pangarap mo dyan sa Maynila, ako din may pangarap din ako eh. Tsaka nagbago na yun nung simula nung umalis ka dito. Parang gusto ko din yung abutin yung mga pangarap ko. Baka
Canada talaga yung nakatadhana para sa akin. Kaya Totong, salamat ha kasi dahil sa'yo, na-inspire ako na abutin yung mga pangarap ko. Mamimiss kita. Ano ba? Mamimiss kita, Totong. Ingat ka lagi ha. Ikaw ang first love ko. Lagi ka sa puso ko. Sana ikaw din. Mahal na mahal kita, Totong. Mahal na mahal din kita. Pasensya kung wala ako dyan, ha. Mahal na mahal kita, Melody. Everybody has a first love. Para pong kinurot ang puso ko ng panahong iyon, Colin Tits. Pero siguro nga nasanay na akong magkalayo kami ni Melody. At wala na rin naman akong magagawa. Kaya hinayaan ko na rin na abutin niya yung mga pangarap niya. Makalipas po ang ilang taon ay nakapagtapos din ako. Subalit hindi ako nag-take ng board exam. Nagtrabaho po agad ako. Nagkataon pong piyesta sa amin sa Masbate at nagkaroon ako ng break sa trabaho kaya umuwi po ako. At nandun din po si Melody, umuwi rin po siya galing Canada. Kaya nagkita po kaming muli. Happy Fiesta po! Happy Fiesta! Junjun, Happy Fiesta kiss! Ayoko sa'yo! Ala! Kiss ba? Laro ba? Ay, mga bata, tabi na tayo. Tabi na, may mga bisita na. Asa na po yung Ledge of Flan? Hindi niyo po nilalaban na labas. Wala na, may amag na. Gusto mo pa na? Matagal, New Year pa yon. Nakapuno po. New Year pa yon. Tapos na yung first quarter ng... Totong, halika. Andito pala si ano. Hi everyone. Kumusta? Happy Fiesta everyone. Palakpakan naman kasamang sigawan naman dyan. Nandito na ako. Melody? Tutong? Kumusta? Tutong, ang ganda. Oh my God, Tutong. Hug kita Banda mo na. Of course naman. Ikaw ang gwapong ganda ng hairstyle mo ngayon. Bagay na. Bagay na bagay. Ikaw rin, ang puti mo na sa Canada. Ay, thank you. Salamat. And ladies and gentlemen, everyone, families and friends, I want to introduce to you my Charan! I'm Charles. I'm the husband. This is Charles, my husband. Husband? Totong, friend ko. Childhood friend. This is Charles. This is my husband. Hello, brother. Charles, I want you to meet my friends and families. Hello, everyone. I'm going to sleep. I have jet lag. Hala, ang gwapo naman po ng Canadian. May kapatid po yan. Hoy, bata mo pa! Melody, pwede ba tayo mag-usap saglit? Ay, Saglit lang. sige, bakit? Akala ko si pwede pa tayo eh. Wala tayong ganong usapan. Totong, may asawa na ako, pasensya ka na. At si Charles yun, pasensya ka na. Umasa ka ba? Akala ko kaya nga ako umuwi kasi dito ka eh. Kala ko kasi ayaw mo ni. Sorry, pero may asawa na ako, Totong, sorry. Mahal ko si Charles, mahal na mahal ko siya. Ganun ba? Sorry, Totong. Kailangan pa bang i-memorize yan? ACS Beses!